kapatid, nandito na naman po si Hungry Girl 702 para po i-share sa inyo ang paggawa ng Tokwa or Tofu Steak or Bistek style. Ito po ang ating mga sangkap. Okay, umpisa na po natin. Slicein po rin muna natin ang ating tofu or tokwa. Ayan po. Tapos lagyan po natin siya ng soy sauce. Imamarinate po natin siya sa soy sauce. At lagyan natin ng calamansi. Pwede pong 5 to 8 pieces of calamansi or 4 teaspoon of calamansi pag napiga na siya. So, hayaan muna natin siyang mamarinate hanggang 15 minutes. Okay? Ngayon, pag after na marinate na siya, i-dredge natin sa flour. O, diba, dredge. Ibig sabihin yan, buti na lang meron akong asawang nag-culinary. Ibigulong lang po, ibig sabihin yan sa harina. Yan. Pa-dredge pa. So, antayin po natin siya mag-golden brown. Ayan, iset aside muna natin lahat ng mga na-prito nating tofu or tokwa. Okay, naluto na natin lahat ang ating mga nahiwang tokwa. So, isi-set aside muna natin siya, guys. So, gagawa na tayo ng sauce niya. Okay. So, konting mantika. Igigisa lang natin saglit yung mga hiniwa natin na sibuyas. Ring onion. Onion ring or ring onion. So, lagyan po natin ng konting toyo, soy sauce. Pampalasa. Just 1 minute lang po yan. 1 minute lang po. And then, set aside. Set aside muna natin siya. At ito po yung cornstarch. Lagyan po natin ng 2 teaspoon ng water para po siya matunaw. Igisa na natin siya. Ang bawang. Ating next, syempre, ang sunod niyan ay sibuyas. At yung pong na-marinate na toyo na tira, pwede na po natin ihalo. Basta dagdagan lang po natin siya ng soy sauce. Okay, yun po yung asukal. Lagyan po natin ng black pepper. At isang nor cubes. Tunawin. Lagyan natin ng water. Of course, hayaan na natin kumulo. So, pag kulong-kulo na siya, ilalagay na po natin yung cornstarch. Haluin ng maigi.
tama lang po yung tansyahin nyo lang po kung malapot na po siya. At yan po, ilalagay na po natin, toppings po natin yung onion ring sa ibabaw ng tofu or tokwa. At ilagay na natin po ang sauce. Ayan. So, itry po natin yan. Masustansya po na pagkain. Subukan na po natin mga kapatid. Kung ikaw ay bago sa akin channel, please subscribe me at the bottom and don't forget to hit the bell button for notification. Thank you guys for watching. Have a great day.